nais sa kaluwasan. Nagkakasalamat kami kalimot o kayo mag-iisip ng iyan matubag o kuhaan ng kanimo. Imo ang kami ng magdawat. Salamat sa luwa ni Kristo magtayo sa diyan sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang simbahan sa buong kalibutan. Imo ang magiging kami sa lupa ni Francisco ng Santo Papa. May presyo sa ang bispo sa tanan ng mga kapanian. Inumdumi sa